Kabaluyan Gang dyan around the world. Siyempre kasama ko si Keno. Pero kami pupuntahan na talaga namang pinaka-inaabangang laro ngayong araw. Naimbita lang tayo kaya pupunta tayo, wala tayong magagawa. Siyempre, pinamumunuhan ng Double V Production. Yan tol, pre, pangkal ng pre, medyo kin. Park lang muna kami, nandito na kami. Magano pre ah. Pre, bra. Boom, nandito na po kami sa may Kalasyaw Sports Complex. Papasok na po kami kasi nandito yung Kabaluyan Gang natin yung tol. What's up? Saan ka tol? SMB o TNT? SMB tayo, sulit SMB kay Arwin Santos. Oh yan tol, nanood ka ba kahapon sa meet and greet? Hindi, sayang tol, dun ako nag-host dun eh. Sayang tol. Dito, libot muna kami dito tol. Parami na ng parami ang tao mga Kabaluyan. Ito ay mga nag-aabang, mag-alas 5 po ang umpisa ng laro. Sir, may konting katanungan lang tayo. Saan kayo papanig? Sa SMB or sa TNT? Sa Ginebra! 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 Walang Ginebra dito tol. Walang Ginebra, SMB lang tas TNT. Pero what if, di ba? Baka next game dito sa Kalasyaw, Ginebra na, di ba? Siyempre, Ginebra tayo. Oh, malay mo, NBA na rin yung susunod. Salamat sir. Thank you. A few moments later. May katanungan ako sa'yo tol. Nanonood ka ba ng PBA? Oo. Saan ka dun sa dalawa? SMB o TNT? Ano ba? SMB o TNT? SMB. Bakit? Kasi number one. Tama tol. Kung manakapusta ka ba? Hindi po. A few inches later. Boom! Nandito na po kami sa Kalasyaw Complex. Naglalaro ka po ating mga idol. Ayan. Medyo digit yung laban. Score natin tol. Nasa 25-29. 25-27 na gagawin ko tol, mag-i-interview lang ako tol, lilibot-libot lang ako dito sa complex tol. Dito ka lang tol, walang bra. Dito. A few moments later. Ayan, dito na, interview natin ng mga to. Pwede ba kayo ma-interview? Anong masabi nyo lamang na ang TNT? Ano naman na TNT? Lamang na isa. Eh di mananalo sila. Oh, paano mo nasabi? Saan ba kayo SMB o TNT? Paano mo nasabi lamang? Eh mga buwisit mga referee. Mga buwisit mga referee. Mga buwisit mga referee. Nasabi mo? Bakit na mga beat mga referee? Ayaw tumawag na maganda. Ayaw tumawag na maganda. Ayaw tumawag na maganda. Ayaw tumawag na maganda. 2 hours later. SMB ka or TNT? Katropa, siyempre. Katropa? Tropa mo ba sila? Oo, tropa. Close kayo tol? Chief datang pier. Plato ka tol? Ba't di ka naman nakapusta di ba? Hindi. Walang pera? Mag-i-interview lang ako sa inyo ha. Sino kayo? SMB ba or TNT? SMB! Pero idol mo sa SMB? Masasabi ko ba sa SMB? Sobrang galing nila! Solid! Solid! Ang kilala mo doon, LeBron James? Kaya wala si Barto, solid. Arenas family! 12 Mother Goose! Mother Goose! Sobrang dikit yung laban. Mag-i-interview lang muna tayo dito. Hahanap tayo ng pag-i-interview. Halos di na ako makadaan. Sobrang daming tao. Mag-i-interview lang ako mga idol. Ano ba yung trip nyo? SMB o TNT? Kayo din ka. SMB! SMB kayo? Paano niya sabing SMB? Vlog na vlog. Kasi idol namin si Nabong. Ikaw, token text ka? Oo, token text. Ano masabing token text ka? Siyempre nakadamit token text ako. Diba? Oh, sige, shoutout. Shout out sa mga computer shop ni Iping dyan. Iping. Shout out sa Tropa Babes. Karanduging Squad. Ang lakas ni Badyaw dito. Kayo mga katropa, saan kayo? SMB o TNT? SMB kami pare. O teka, maumang pare, Stephen Curry o LeBron James? Kare. SMB bro, SMB bro. Salamat bro ha. Sabi ka, SMB ka ba? SMB. Parang sobrang dami ng SMB dito. Wala na nga sigurong mas kinababaliwan sa pambansang libangan ng bayan. Laro'y sinasa puso at kinaaliwan na para bang digmaan ng laban. Manalo
ng bola. Oh, ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Habang kumakain tayo tol, sino ba lamang? Yung mga tawin text tol. Dikit talaga no? Wala bang nagsusuntukan tol? Wala pa tol. Dapat may magsuntukan no? Para sulit. Joke lang, joke lang. At tol, lamang na ang San Miguel bro. Kanina TNT lamang. Oo tol. 10 score ng lamang. Ngayon medyo 10 rin yung lamang ng SMB tol. SMB na talaga to tol. Oras natin 1 minute na lang. 1 minute na lang. 1 minute na lang. A few moments later. Mga tuluyan naman nanalo SMB tol. Tapos na tayo tol. SMB na talaga to tol. SMB! SMB! A few inches later. Tapos na po ang ating laro. Grabe, sobrang lamang ng SMB, mga kabaluyan. Grabing laro. Nakita mo yung mga dunk tol. tol. Si Terence Romeo, hindi naman siya gumawa eh. Nag 3 point siya, mga ilang 3 yung tol. Hindi pumasok sa kanya tol. Mga 5 beses tol. Mga 5 beses. Sobrang solid din yung mga fans ng TNT. Mga 6 lang sila. Tapos sinakap sila ng SMB. Grabe yung laro tol oh. Susunod Galasyaw sa NBA na. Cavaliers tapos Lakers lang no. Okay na yun, double V. Walang imposible, double V. One eternity later. Sir, maraming salamat talaga. Wala yun. Ano masasabi niyo sa pinaka-successful event sir kanina? Well, the best is yet to come and hopefully, supportahan lang ng mga tao. Kasi, hindi naman natin ito ginagawa para kumita ng kumita. Kundi ginagawa natin nagiging moral responsibility para sa probinsya. Tama. Diba? Tsaka gusto ko rin magpasalamat sa mga tao nagsuporta, So, feeling ko, so may mga iba na medyo, syempre may mga iba, okay nung una, tsaka hindi. Pero, na-carry the way sa game eh. So, definitely. Sobrang crucial nga yung game kanina, di ba sir? Crucial. Humabol lang. Ako, pinagdadasal ko kanina mag-overtime eh. Oo nga, diba, pero enough na yun. Pero wish ko lang, tinanong ko kanina sa TV5, mga wishlist ko. Sabi ko kung pwede mag-quarterfinals, playoffs, o kung pwede all-star dito. Posible yun sir, di ba? Tsaka dapat hindi ka mawawala. Oo naman sir. Salamat sir, salamat po talaga. Diba, enjoy. No founder ng Double V Production. Dito po kami sa San Juan Maria. Boom, nandito tayo sa San Juan Maria at syempre kasama ko ang mga Double B. Kasama ko ang Double B. Sir, ano masasabi niyo sa very successful na event kanina? Nakapagod. Wala akong pake! Wala kang pake? Sila yung mga Double B na lagi kong sinasabi kanina mga guys. Alright! Thank you for supporting our sport. Keep on supporting us. Teka. Jarvin, alam ko may gusto ka sabihin dito sa kanina. Ay? Tanungin mo na. Ganyan. Para mas maganda. Ano nangyari sa'yo kanina? Ayoko mag... Ano nangyari sa'yo kanina? Ano nangyari sa'yo kanina? Anong nangyari sa'yo kanina daw? Hindi ko sasagutin yan. Ano nangyari sa'yo kanina? Wala kaming pake! Ako sinabi! Gusto namin magpasalamat kay Next. Malaking tulong. Yes. Salamat. Next, pare. Next. Pare. Welcome to the group. Pero hindi ka naman next girl Oo naman sir. Sobrang pasalamat din for having me. On a serious note, gusto namin magpasalamat. Salamat.
kay Honorable Mayor Joseph Balzon. Correct. And Vice Mayor Vice Buddy, Mayor. Mayor. Vice Mayor. PBA. Number one. PBA. Thank you, sir. Thank you. Number one. And TNT. yes, and San Miguel of course, martial arts. Uy, huwag niyo kalimutan yung tatay ko. And Dr. Big Boss. And Tapos ano? ESPN 5. Tita Kancha. Nanay ko nagtatago na grabe ha. Of course. Of course. And the Lovely Sisters. Complex. And then complex of course staff. PPO. A few inches later. At syempre, pinapasalamatan ko sa lahat talaga, Double V Production talaga. Grabe tol, sobrang pagod natin tol. Diba? Halos di na makapagsalita yung mga yun. Sulit naman, tol. Yung mga kasama ko kanina, sila yung mga tunay na Double V kami. Medyo ano lang kami, parang W lang kami. Okay guys, dyan na naman po nagtatapos ang lahat. Maraming salamat na naman po sa panonood at hanggang sa muli. Kabalayan Gang Out! Peace, Maxil!